Ford Everest 2.2 engine TDCI. Ang problema po ng transmission niya ay check engine, tapos pag lumagpas ng 90 maingay po yung transmission. Pag lumagpas ng 90 km/h, tapos pagka at nagbi-blink yung overdrive po. Hindi ko na na-video yung pagbaba ng transmission kasi medyo sobrang busy po talaga. Dito na po yung transmission po. Binubuo na po natin ang transmission niya. Ang transmission po niya ay 5R55.ひら
しい日差しを背に走り出す街の中叩かれたいつものように肩を君に夢中なことにわけなんてないのにその腕は絡むことはないいつの間にか人に奪われて始まった離さない揺るがない Crazy for you 君が好きだと叫びたい明日を変えてみよう凍りついてく時をぶち壊したい君が好きだと叫びたい勇気で踏み出そうこの熱い想いを受け止めてほしいざわめいたフロアに賑わうテーブル越し何気ない君の視線に酔いしれ恋をしているようで踊らされてるような高鳴る鼓動にもう嘘はつけないいつになれば変わるこのもどかしい友情届けたい確かめたい I take you away 君が好きだと叫びたい何もかも脱ぎ捨て心溶かす言葉を見つけ出したい君が好きだと叫びたい今夜は返さない見つめるだけの日々なんて終わりにしよう I wanna cry for you 君が好きだと叫びたい明日を変えてみよう凍りついてく時をぶち壊したい君が好きだと叫びたい勇気で踏み出そうこの熱い想いを受け止めてほしい I wanna die for you po naming transmission na 5R55 na Ford Everest 2011. Kakabit na lang po siya. Ako po ipapakita ko sa inyo kung paano ito ikabit pagka na-set up na yung sasakyan. Ito po pala yung pinanggagalingan ng ingay sa loob ng transmission. Although alam na po namin na ito po talaga pinagmumulan, kaso nga lang, dinovercheck lang po namin para may pakita ko rin sa inyo kung paano buuin at mag-inspect ng ingay sa loob ng transmission. Kasi naman sa aming pag-check, okay naman po, wala naman kami nakitang kakaiba. Ito
po kasi dapat ang converter po kasi pagka nilagay mo yung input shock dito sa gitna, kailangan po pag inikot mo yung input shock dito sa kanyang converter, dapat malambot siya ikutin. Hindi naman siya ganang kalambot, kumbaga tamang lambot lang. Hindi katulad nito, kaso nga lang, hindi ko may papakita kasi dinala ng may-ari yung input shock para yung mabili niyang converter ay tama. Kasi pag nilagay mo kasi dito yung input shock niya, sobrang tigas po, kailangan mo pa i-vice grip. Kaya yun po, ipapakita ko na lang sa inyo kung paano ikapit sa susunod na video. Salamat po, thank you.